galit tayo. Nagigilig ka si Shea, kaya alam niyo yun, hindi ko matapos-tapos yung isa kong sabihin. Hello mga kapatid, pasensya na kasi wala sa mood yung baby boy ko kagabi. At hanggang ngayon, hindi nga yung pangisita. Kasi inyo ako sa sasala dahil sa sobrang ligalig na yung araw na ito. So, sana panoorin niyo hanggang dulo para malaman niyo paano ba talaga mag-upisa ko ang paano mag-vlog. Lalo na sa una niyo nga. Okay? Tama. A few moments later. Yan. Okay mga kapatid. Bubulong. Bago sa lahat, bago yung pinaka-explanation natin kung paano natin umpisahan talaga yung vlog, gusto ko muna talaga magpasalamat dun sa mga taong naging inspirasyon ko sa paggawa nitong vlog na to, pati dun sa paggawa ko ng channel. Kasi sila yung mga nagbigay din sa akin ng mga tips dati na gusto ko namang i-share sa mga bago naman na vloggers or YouTubers ngayon. Kasi sharing is caring, diba? So, since kayo yung mga kapatid ko din naman sa pag-YouTube, pag-vlog, paggawa ng mga videos. So, gusto ko din naman kung ano yung na-experience ko ngayon, yun din naman ang na-experience ko. Kahit na nag-uumpisa pa lang tayo para sa akin. Okay? 1 hour later. Okay, balik tayo mga kapatid. So, paano nga ba umpisa ng una mong vlog? Okay, sa totoo lang, hindi ko siya alam. Joke. Ang una ko kasing nag-handle o una akong nag-YouTube, puro upload lang ako ng vlogs. Actually, hindi naman siya totally vlogs. Puro mga videos lang siya ng mga students ko na tinuturoan ko. So, sana panoorin nyo hanggang dulo para ma-explain natin. O kung may mga tanong kayo, hindi nyo lang comment nyo. O kung meron kayong suggestion para mas lalo ako mapaganda yung vlog ko, ilagay nyo lang siya sa comment section. Okay? Thank you! Okay, balik tayo. Nagigilig ka si Shea, kaya alam mo yun, hindi ko matapos-tapos yung isang sabi. Ayan, ganyan siya kaligalig lagi, araw-araw. So, ganito siya. Aray ko, saglit, aray, saglit, aray. Ayan, puro lang na tayo na yung bebe ko. So, balik tayo ulit. Kung paano ba talaga uumpisa ng bago mag-vlog. Okay. Sa totoo lang, mga kapatid, ayun, hindi ko rin hindi siya. Hindi dapat ako mag-vlog. Lalo na yung ganito na magsasalita ako sa harap ng camera. Kasi nahihiyain ako pagdating sa camera. Mas okay ako pag usap na ako sa personal. Mas madami akong nasasabi. Minsan madami na nakukulitan sa akin. Pero pag vlog ng ganito, nakaharap sa camera, yun ang lagi ko. Yun yung hindi ako talaga sanay. So, 2,000 years later. Hello ulit mga kapatid. Thank you sa pasensya niyo at sa pag-stay pa rin at panunood sa akin para at least ma-explain ko sa inyo at mabigyan ko kayo ng tips. Kasi parehas tayo nag-uumpisa. Pero alam niyo yun, yung kung ano yung natututunan ko bawat araw, gusto kong i-share sa inyo. Okay? So, ito na, umpisahan na natin. Paano ba talaga umpisahan ko kung paano mag-vlog? O yung unang-una mong vlog na pinaka nakakatakot sa lahat. Okay? So, syempre, kailangan mo muna gumawa ng sarili mong YouTube channel. Okay? Kung meron
sa Gmail account. Tapos i-create ka lang ng channel mo. Tapos pag may channel ka na, dapat nandun din yung iisipin mo, ano bang gagawin mo dun sa YouTube channel mo? Gagawin mo ba siyang income generating channel? Or ang gagawin mo ba is upload ka lang upload ng YouTube? Or upload ka lang upload ng mga videos mo? Para ma-discover ka someday, mga ganyan. Hindi naman siya income generating. Kasi lalo na kapag yung nakapiright ka sa mga songs, yan, pwede kasi siyang ma-deny sa pag para kumita ka. So hindi siya kikita kapag na-deny ka, lalo na meron copyright claims. Okay? So, gawa ka muna ng channel mo. Okay? Yung dapat alam mo na kagad kung anong klase ng channel ang gusto mo. Katulad ng gusto mo bang mag-vlog? Gusto mo bang vlog? Gusto mo bang vlogging channel? Or puro mga content lang? Ganyan. So, yung pangalawa dapat iisipin mo sa channel. Diba may channel ka na? Ang pangalawa kasi, yung target audience mo. Ano bang target audience mo? Mga bata ba? Matanda? O para sa mga sila? Kasi dun mo malalaman ano din yung magiging gusto mong content na ilagay mo sa vlog mo o sa mga videos na upload mo. Gusto mo ba maging entertainment lang siya or para sa lahat na may entertainment siya, pang funny vlogs, yung money. Meron kasi mga iba-ibang klase ng vlogs. Merong money making vlogs, merong mga how-to, merong mga how-to vlogs, puro music, yung mga background music lang, yung mga vlogs para sa mga YouTuber lang, or yung vlogs for entertainment. So, iba-iba siya. Iba-iba. Iba-ibang klase ng vlogs dahil iba-iba rin yung content na naiisip mo. So, sa channel mo kasi, pwede kang mag-multiple content. Iba-iba siya. So, depende kasi yun kung saan yung mas mataas na demand. Kasi, next time, ipapakita ko sa inyo kung paano yung analytics sa YouTube. Kasi para makita nyo dun kung saan yung mas pinapanood, yung mas malaki yung attention span ng tao. Kasi nandun yung watch hours mo. Tapos yung sa content kasi, dun mo nakukuha din kung ilan yung subscriber mo. Lalo na kapag gustong gusto nila yung content mo, tapos ayaw ka nilang pakawalan, na gustong gusto nila na updated sila lagi sa'yo, yun, dun ka nagkakaroon ng subscriber. Lalo na pag hinit nila yung bell button. All. Kasi ibig sabihin nun, lagi silang nanonotify ng bago mong videos. So, pag nanotify sila agad, napapanood nila agad yon. So, hindi nila namimiss lagi yung videos mo. Okay? Ayan, nandito na naman tayo. Okay. So, review ulit, mga kapatid. So, para maumpisahan mo yung una mong vlog, so, diba, gumawa ka ng YouTube channel mo. Nilagyan mo ng channel arts, nilagyan mo ng mga description ng channel mo, kasi alam mo na kung anong klase ng channel na gusto mong ihatid o gusto mong ipakita sa mga tao. Sumunod, yung target audience mo. Okay? Minsan kasi may pang children lang, may pang matanda talaga para sa lahat, o meron kasing specific group na gusto mong matarget. Next naman, yung content mo. Kailangan siya entertaining, maganda yung dating sa tao, lalo na pag yung mga basta minsan pag nakakatawa yung vlog, talagang okay. Yung iba kasi talaga natural talaga magpatawa. Yung iba naman talaga informative kung paano magsalita. Ganyan. So, channel, target audience, yung content, tapos yung pang-apat,
yun yung mga gamit gagamitin nyo sa pagbablog, katulad ng camera. Yan. Minsan kasi akin kasi webcam na yung ginagamit ko ngayon kasi wala ako ngayong magandang camera. So talagang struggle is real. Ganyan. So camera, yung mga ganyan. Tapos yung editing software nyo. Ang ginagamit ko ditong editing software is OpenShot. Okay? Yung OpenShot kasi, downloadable siya sa internet at wala siyang bayad. As in, sobrang free. Kasi na, mahirap kasing makakuha ng editing software na madali siyang gamitin. Okay? Yung iba naman, pag mobile phone ang gamit nyo, pwedeng KineMaster or PowerDirector. Yan, magaganda yan. As, na subukan ko na rin yan pag i-edit ng videos before. Subok na subok na yan. Pwede kayong maglagay ng mga sound effects dyan. Totoo lang mga kapatid, hindi naman lahat ng YouTuber is sa YouTube lang kumikita. Kumikita sila minsan sa affiliate marketing, kumikita sila sa brand sponsor, mga ganyan. Tapos yung mga pagbebenta din, mga ganyan. Meron din kasi silang mga ginagawang promotion. Okay? Sorry. A few inches later. 1 eternity later. Okay. Bibinata. Joke. Okay. So, ganito yan mga kapatid. So, after ng channel, ulit, review ah. Channel, target audience, content, mga hardware and software na gagamitin nyo. And ito yung pinaka-importante sa lahat. Which is, dati wala. Dating walang-wala ako. Okay? Lakas ng loob. Okay? Kailangan nyo ng lakas ng loob magsalita. Lalo na sa harap ng camera na hindi kayo nahihiya. Kung ano itsura nyo, kahit na anumang sabihin sa inyo ng tao, lalo na ang mga critics nyo. Which is, syempre yung mga lalapit din sa'yo dahil sila yung kauna-unahang nakikita ka. Na sasabihin tayo, ay hindi ikaw yan, ganyan. So, lakas lang ng loob. At lakas ng loob at pasensya. Dahil, hindi naman agad-agad kang kikita pagdating sa YouTube. Matagal na proseso to. So, kailangan mo ng mahabang-mahabang pasensya. At diwala din sa sarili. Okay. So, dapat, pagkatiwalaan mo yung sarili mo na kakayanin mo to. Kasi kung hindi mo kakayanin, huwag mo nang ituloy. Upload ka na lang ng videos. Pero, kung gusto mo talaga na kumita, dapat may will ka na kumita. Okay? Or may will ka na ituloy ito. Kung wala kang will, walang wala. As in, wali. So, yun lang. Words of wisdom lang mga kapatid. Lakasan nyo lang yung loob nyo. Pasensya, yung mga ganyan. There's a will, there's a way. Yun lagi nyo yung tatandaan. Okay? So, umpisa mahirap, pero pag nakikita nyo na yung parang fruit of labor nyo pagdating sa pagbablog, katulad ng mga iba, hindi naman sila, yung mga sikat na YouTuber natin, hindi naman sila nag-umpisa na bigla na lang nag-boom. Okay? Talagang it takes time. Pero kapag pag umokay siya o naging nagstay ka lang, tuloy mo lang, basta yung lakasan mo lang loob mo. Okay? Dahil na mga kapwa YouTuber mo rin, mga kapwa mo, yung mga viewers mo din, yan din yung nagpapalakas ng loob mo. Okay? So, mga kapatid, lagi nyo tatandaan yun na huwag kayong mawawala ng pag-asa pagdating sa pag-YouTube at pag-vlog. Okay? Ayan mga kapatid, medyo sumasakit yung lalamunan ko dahil napakain ako ng ice cream ganun na eh. So, ito
kapag ready ka na na maging vlogger, maging YouTube earner also, upload mo na yung video mo. Huwag kang mag-hesitate na i-upload yung video mo. Basta susunin mo lang ang lahat ng rules and regulation ni YouTube. Kung hindi, wale. Kasi ganyan din na nangyari yung una kong channel, wale. As in, puro copyright claims lahat ng videos ko. Okay? Dun pa lang, wala na. Okay? Basta maging safe lang tayo. Yung tungkol sa copyright claims, analytics ulit, tsaka sa iba pang mga kailangan malaman sa pag-upload nyo ng videos, malalaman nyo din yan sa mga susunod kong i-upload na videos. Okay? So, kung meron kayong suggestion or meron kayong mga comments o tanong sa akin na kaya ko namang sagutin, pag hindi, pasensya na mga kapatid. Pero kapag kaya ko talaga, sasagutin ko kung ano man yung mga tanong nyo, mag-leave lang kayo ng comment. Okay? Tapos, don't worry kasi re-reply ako agad sa inyo. Lagi ako online. Depende. Pero malagi ako, sigurado yan, magre-reply ako sa inyo. Okay? So, don't forget, ulit, ito po ang inyong Papa Bo, ang papa ni Bebe Bo, dito sa The Bebe Bo TV. Okay, andun siya ngayon sa sala kasi sabi siyang maligalig, hindi ko siya matake ngayon. So, siguro galit siya sa akin ngayon pagdating ko sa sala. Paalala lang mga kapatid pala, kung gusto niyo tong video na to at kung gusto niyo pang malaman niyo iba pa kung pang mga videos, tips para sa inyo. Para sa inyo rin naman kasi to, para din sa akin, para mag-grow din naman ako as a vlogger. Hit niyo lang yung like. Okay? Share nyo to sa mga kaibigan nyo, mga kabarangay, mga katropa, mga kaaway nyo. At kung pwede, subscribe nyo siya mga kapatid. Subscribe nyo, tapos hit nyo lang yung bell icon. Yung bell button ha, yung all. Kasi para bigyan ko kayo agad ng update sa mga i-upload ko na video. Okay? Salamat mga kapatid. Dito lang po kami lagi ng The Bebe Bo TV. Kung meron kayong mga tanong, leave nyo lang comment. Bye bye! Gutom na ako. Gutom ka na? Ano? Ha? Hindi ka namamansin? Galit ka sa akin?